I'll never let them break it. That's how it can change. I know you better than any other one. My life's going on and on and on. I'm not happy losing summer days. I just want... Hi guys! Ayan, welcome back po again sa aking YouTube channel. It's me, Hopee Vlog. Ayan guys, for today's video, gagawa tayo ng misua soup. Ayan, ibahin naman natin yung mga ingredients guys. Dati gagawa tayo ng misua na sardinas. Ngayon, ang ating ipapasahog naman, ating sahog is yung hinimay na chicken na nilaga ko na yan. Tapos yung carrots, sibuyas, garlic, at saka repolyo. And syempre, ang the main ingredients ay ang misua. Ayan. Any brand of misua guys, pwede siya. Yung sa akin, itong pinili ko, ang Manila Chinese Vermicelli misua. Ayan. Ayan lang guys, ito lang yung mga ingredients ating kailangan. And syempre, andyan din yung yung tubig, pero hindi ko na sinali dito. Tubig, asin, paminta, at saka oil. Kaya tara guys, simulan na natin ang pagluluto. Ayan guys, first, initin muna natin yung kawali. Then, lagyan natin ng konting mantika. Ayan, maglagay tayo ng mantika. Konti. Ayan, para tama-tama na sa panggisa. Ayan. Next, lagyan natin ng bawang. Sibuyas. Ang bango ng sibuyas. Yan, pwede na yan. Next, ilagay natin ang shredded chicken na nilaga ko na siya. Next, ilagay natin ang yung tubig na ginamit natin panglaga sa manok. Kulang para gagalsin. Pakuluan natin. Then lagyan natin ng paminta. And konting asin. Then hayaan muna natin siyang kumulo. Ayan guys, kumulo na siya. Ayan, tikman natin. Ilagay natin ang carrots. Then, simmer lang natin ng mga 5 minutes. Ayan. Ayan. Pwede na natin ilagay ang repolyo. Next, after minute, lagay na natin ang misua.
can add pepper if you want. If you want more little spicy. Sure. Ayan. Wait for another 3 minutes and luto na guys. So, ayan guys, luto na. Luto na siya guys. Pwede na natin patayin and serve.